Ito na yung kwan natin, no? Tulog kaya. Anong lalagyan natin dito? Puro atam mo. Puro ata yan. Sahod sa YouTube. So yan guys, ito na yung makuha natin ng 3 base. Bale, ipa-final na natin lahat. Maraming kasi itong kwan. Ito, kaya mahirap tayong lilinisan ito pag lilinisan natin lahat. Sabay-sabay. Kaya i-final muna natin dyan. Ito, kailangan natin itong sabon guys. Para kwan, hindi umibabaw yung kwan, yung ginto. Lagyan natin dito. Dito pala. Hatiin natin. Lagyan natin dun sa kabila. Tapos dito sa kabila. Ayan. So yan guys, magsisimula na tayo. Ito. Ganito ang gawin natin. Papaanod natin dito. Ulit-ulitin lang natin yung proseso guys. Medyo matagal ka lang to guys, kasi tsaga-tsaga lang ito kasi kung nandito na yung mga ginto. Opo, magpayong ka pa din. Ang baby ko pa. Hindi na ako pumunta sa Yellow guys kasi kuan, kasi malakas yung kuan, ulan, ambon. Bali sinasala ko pa doon yung kuan guys, yung lumalapas dito para ulitin ko pa yon. Medyo matagal ka lang to guys, pero less hassle naman sa paglilinis. Papa, may payong na ako. Papa, may payong na ako. May sabon. Opo, para hindi malaglag yung balitok, para kumapit sila, mas makapit sila pag may ginto ay may sabon. Para makuha sila Yung mga bato? yung mga ginto. Sabi ko kuha ka ng silupin. Bakit? Ilagay natin dito para hindi mahulog dito Mga yung ginto? Opo. Sige na, kuha ka na. Ako? Ayaw daw niya. Sobrang kanya guys, sipag. Paa? Lakalabang din ako sa'yo. Dito guys may iwan yung mga ginto. Lumalabas na yung mga kanapa.
dito kalakpakwa, nagiginto na. Di ka na nagpapala. Hindi na kasi final na to. Dito ka ulit magiginto. Opo. Doon mo yun ibusan. Ubusin natin to para makuha natin lahat ng ginto kasi ibebenta na natin. Diyan sa bahay natin. Sa Solano, sa bayan natin ibebenta. Umalis na sila. Yung kwan na yung natanggal na yung bubong nila dyan kung umalis na sila, bebenta na natin doon. Opo. Hi ka na karon sa kanila. Oh. Hi. Anong sasabihin mo sa kanila? Mababasa? Mababasa itong tapo. Dito sa mababasa na pala. Pagliling na ako dun. Pumasok ka na doon na, doon ka na kasi mamaya na Dito ako, opa. punta ka na doon. Opa. Yan guys, update ko kayo mamaya hanggang sa maglinis tayo ng kwan, yung lahat na to. Dodoblein pa natin to guys, kaya sinasala natin kasi maiksi itong gamit natin. Yung medyas ko pala yung ginapit ko guys. Yan guys, tapos na. Bali hugasan ko na lang ito. Bali nandyan na yung mga ginto. Iwan na dito. Tanggalin natin ito. Ito guys, lipat natin ulit dito kasi may laman pa ito. Yan guys, nandito na talaga yung harvest natin. Ito na lahat-lahat. Tingnan natin ng sabon. Gamit nitong sabon guys para hindi umibabaw yung ginto. Para lalong lumubog sila. Pino kasi yung ginto dito. Welding rod na yung ginamit ko.
ito hugasan na natin. Nandito no. Dahan-dahan lang to. Ito na guys, yung harvest talaga natin. Dito na lahat. Pa, kaya na daw muna kami. Update ko kayo ulit mamaya guys. So yun guys, ito na lahat yung harvest natin ng 3 days. Pinisa na natin. Nandito na lahat. Dito natin makikita kung gaano talaga karami yung napapalabas natin. 3 araw. Allah. Yes, medyo nabawasan ko na yung itim na buhangin. Yung madami sa nalas mo. Kasakal. So yun guys, bali magmamagnet tayo. Yan guys, may magnet tayo. Mamagnetin natin yung mga bakal. Kasi mahirap finish pag may maraming bakal. Kalat lang natin guys. Tapos magnet. Ayan na, nagsikalat na yung mga gold. Doon muna yan. Ayan na, nagkalat na yung mga gold. Nalinisan na. Yung mga dilaw na yan guys. Gold na yan. Gold. So ayan nga guys, ito na yung natin Bali ilalagay natin dito sa plastic. Lagyan natin ng sabon. Basit Mike. Balkutan. Basit. Nakmagmay nga ya.
sa may butas. Akas mo nga ito yan. Nagbalitok ka matili? May mesa? Mamaya na may isang taong kabingay mo. Pero basi-basi kaya ito. Matulog ka. Ah, Matulog ka. kal. Basi. Naggasal niya. Sino din ako lima ng pera eh? Pampamanta mo na bela mo. Kilo-kilong to mo gamay. Dabato ko nun eh. Sige Aldrin, ako pagsartungan ata. Alam, Mo. ano tada yung nagkakalin ni Conversan? Hindi ka na. Labas pa ito na. Labas pero gitna. Nangatong kami, nangatong. Kabing mo yan, te. Sayang ko dulong. Kaya ganyan pa na yun. Basi-basi nga tayo. Sapa, lang wala pa. Hindi na may siguro yung sindi, di ko anas, yes na. Wala na pakita mata kaya? Siguro. Nanganiran sa kanang datang daji ka. Nakalakta. Nagkapuan na ate-ate. Quezon? Oh, Kalye, ayaw doon. Spider-Man. Bruno.
Pakita mo. Kaya nga guys, nabenta na namin yung ginto namin kasi hindi ko na nabidyoan yung sa pagtimbang nila guys kasi medyo ayaw yata nilang magpa-video kasi guys. Kasi confidential na yun sa kanila. Bali, ang kilo pala nun guys is 1.4. Nasa guys 4,180 yung isang gramo. Naka 1.4 ako. Bali, yun 5,850. Bali, yung tatlong araw ko guys naka 5,850 ako. So, yun lang guys. Bali, guys, sulit naman yung pagod kasi lusot naman yung natin, hindi naman na tayo nalugi. Bali 1.4 5,850 yung bayad niya guys. So yan guys, yung benta ko na. So yan guys, nandito pa lang kami sa bayan guys. Bali naglalabas kami ng sahod ko, sahod natin sa YouTube. Kasama ko yung baby ko sa si Mrs. na doon mag-withdraw. So yan guys, ayan. Sahod sa YouTube.